Tapi mo biar tayo. Mabilan mo ang pamilya dyan. Nakapera si ano ko Jubel. Ay, nakapera. Pag walang siya. Ang walang. Di ba lang siya? Grade 1. Wala na rin yung kasi. Wala na rin yung
May palaman ba po tinapay? Yan. Mababayan kita ano? Talo. Magkano ang ano, maliliit? Magkano ang maliliit? Magkano mo ba yung maliliit ko? 30, 50. Itong ganito ba ito? Magkano pa? Pero may nakalsan tinapay. Ate kasi doon. Eli nga to. Kasi to. Walang tumutubo. Ay,
Uy, may kamot dito yung patanggal ng puto ng ako. Kailan lang itong pagkain.
Okay siya. Siya yung luya. Kawan. Ayun. Ano? Hindi naman gambar din. Hindi naman nag-aaral. Parang iya, dia main apa? Ako ang kinun ka, pamayahan din itong potato. Yan, masarap dito. Masarap dito. This is there. This one. Roughly, ang pangarap na ng luto. Roughly, 805. Yun yung iwan pa pa. Limang page. Puro long ni.
Sa Liga, Twenty.